ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Mahirap pumasok sa isang relasyon na puro limitasyon ang nangingibabaw. Pwedeng pagsimulan nyo ng madalas na pag-aaway at hindi pagkakaunawaan. Ikaw, kabarangay, hanggang kailan ka dapat kakapit sa relasyon na walang kasiguraduhan? Ang sabi nila, dapat daw ay palagi tayong malaya na i-express ang pagmamahal na nararamdaman natin. Hindi dapat nabibigyan ng limitasyon ng bawat galaw pagdating sa isang relasyon. Pero paano nga kung may sitwasyon na hindi natin kayang kontrolin at kailangan na lang nating sumunod sa kung saan patungo ang relasyon na meron tayo? Hanggang kailan nga ba tayo dapat maniwala sa salitang pagmamahal? Dear Papa Dudut, itago niyo na lamang po ako sa pangalang Maylene, 32 years old at nagtatrabaho bilang internal auditor sa isang kumpanya dito sa Alabang. Matagal na akong avid listener ng Barangay LS 97.1 at etong programa ninyo talaga ang pinaka-paborito ko sa lahat. May mga kwento ng buhay kasi kayong ine-ere na minsan ay nakaka-relate ako. Tapos ay naiiyak pa ako sa madramang parte. Mababaw din kasi ang luha ko at gustong gusto ko rin ang mga payo na ibinibigay ninyo sa inyong mga letter sender. Kaya naman kayo rin talagang naisipan kong sulatan para kwentuhan at hinga ng payo tungkol sa problema ko sa buhay. Pangalawa ako sa 5 magkakapatid at maagang nag-asawa ang panganay na kapatid namin, kaya hindi niya natapos ang kolehiyo. Ako naman nang magsimula sa college hanggang sa makapagtapos ay walang ibang inisip kung hindi ang responsibilidad ko bilang breadwinner ng pamilya. Wala na kasi akong tatay at ang nanay ko naman ay nagtatrabaho sa isang factory ng soft drinks, kaya hindi rin ganong kalaki ang kinikita niya. Nang makapagtrabaho na nga ako ay masyado akong nag-focus sa career at responsibilidad ko. Mabuti na lamang at naging maayos ang lahat sa pamilya namin hanggang sa napagtapos ko na ang 2 ko pang kapatid. Tinutulungan na rin nila ako noon sa mga gastusin sa bahay pati na rin sa pag-aaral ng bunso naming kapatid. Nang ma-promote ako sa trabaho at kinailangan ng magtrabaho at ma-assign sa ibang lugar ay umupa ako ng apartment na malapit sa opisina namin, Papa Dudut. Ay, ang tagal namang iserve ng in-order kong pagkain. Nagugutom na ako. Sana pala sa ibang restaurant na lang ako nag-dine-in, hindi dito. Maylene? Noah? Nakakatuwa, nakita kita dito. Kumusta ka na? Ayos lang naman ako. Ikaw, kumusta ka na? Ayos lang din naman ako. Pwede bang makishare ng table sa'yo? O may hinihintay ka na kasama? Wala naman akong ibang kasama. Okay lang na mag-share tayo ng table. Salamat. Upo na ako ah. Grabe. Ang tagal na rin mula nung huli tayo nagkita. Oo nga eh. Pagka-graduate natin ng college, nawalan na rin ako ng balita sa'yo. Nagtrabaho din kasi ako abroad. 6 na buwan lang pagkatapos ng graduation natin. Ang bilis lang din kasi nasikaso ng mga papeles ko kaya nakaalis kaagad ako ng bansa. Talaga? Gano'ng katagal ka nagtrabaho sa abroad? Saglit lang din naman, mga 3 taon lang. Pagkatapos ng kontrata ko, hindi na ako nag-renew. Ang hirap din kasi magtrabaho sa ibang bansa eh. Hindi ko kinaya yung pagiging homesick ko nun. Kahit siguro ako mapapauwi na maaga pag sinubukan ko magtrabaho abroad. Ang hirap kaya na malayo sa pamilya na matagal. Buti sana ko nasa ibang probinsya dito sa Pilipinas eh. Kapag may emergency at kailangan mo silang puntahan, hindi ka masyado mahihirapan. Kaya nga hindi na talaga ako nag-renew ng kontrata ko. Pero maiba ako. Ang laki na talaga ng pinagbago mo ngayon ha. Mas lalo kang gumanda. Uy, hindi naman. Grabe ka ha. Ikaw naman, bolero ka pa rin hanggang ngayon.
Alam mo naman na hindi ako bolero. Oo, alam ko. Pero ikaw din naman, ang laki na rin ng pinagbago mo. Hindi na ikaw yung patpati na Noah na kilala ko dati. Medyo na-addict din kasi ako sa pag-workout lalo na nung nagtatrabaho pa ako sa ibang bansa. Yun bali yung ginagawa ko kapag nai-stress ako o kaya na-homesick. Hanggang ngayon kahit dito na ako sa Pilipinas nagtatrabaho, hindi na nawala yung workout routine ko. Nice! Ang ganda talaga ng resulta sa katawan mo. Salamat. Malaki rin talaga yung naitulong ng workout sa akin lalo na nung mga panahon na nung kakahiwalay pa lang natin. Sorry, Noah. Hindi rin naman naging madali sa akin yung hiwalayan natin eh. Matagal naman nang nangyari yun, tsaka mas naiintindihan ko na lahat ngayon na hindi na tayo mga estudyante. Ay, teka, bakit nga pala mag-isa ka ngayon dito sa restaurant? May kasama talaga dapat ako kaya lang hindi niya ako sinipot. Boyfriend mo? Naku, hindi. Wala akong boyfriend. Kaibigan ko kasama sa opisina. Ikaw, may kasama ka ngayon? Wala rin akong kasama na darating ngayon. Okay. Mag-isa ka rin. Pero girlfriend meron? Wala akong girlfriend. Huwag kang mag-alala, single ako. Kaya walang mga away sa'yo kahit sino pang makakita sa ating dalawa dito sa resto. Papadudot ng makapagtapos ng pag-aaral ang dalawang kapatid ko at nakakatulong na sila sa mga gastusin sa bahay, doon na nagsimulang gumaan kahit paano ang buhay namin. Hindi na nga rin namin noon pinagtatrabaho sa factory si nanay kasi minsan na siyang inatake ng mild stroke sa trabaho. Mabuti na lamang at naisugod kaagad siya sa ospital at mabilis siyang nakarecover. Matapos nga po ang insidente ay nagkasundo kami. Nasa bahay na lamang siya. At nang magsimula na nga na gumaan ang buhay namin ay doon ko naisip na siguro'y oras na para sarili ko naman ang maging masaya. Si Noah nga pala ang first love ko. Pareho naming first time na pumasok noon sa isang relasyon. Magkaklase kami sa isang minor subject noong second year college hanggang sa maging magkaibigan kami. At naging magkaibigan. Kaya lang ay naghiwalay kami sa pagtungtong namin ng fourth year dahil sa stress ako sa pag-aaral at part-time job ko. Habang nag-aaral kasi sinasabay ko na ang mag-part-time na trabaho sa isang maliit na opisina sa amin bilang encoder. Pakiramdam ko noon ay hindi na ako nagiging fair sa relasyon namin dahil nawawala na ako ng time kay Noah. Kaya naman binitawan ko na siya. Wala talaga kaming naging maayos na closure dahil ayaw niyang tanggapin ang pakikipag-break ko sa kanya noon. Hanggang sa napagod na lamang din siya na habulin, suyuin at subukan na ayusin ang natapos naming relasyon noon. Pero sa muli naming pagkikita pagkatapos ng ilang taon ay nagsimula ang pagbalik ng closeness namin sa pamamagitan ng pagchat-chat at tawagan sa isa't isa. At sa kabila nga ng nalaman ko tungkol sa kanya ay hinayaan ko pa rin na muli siyang pumasok sa buhay ko. Inamin kasi sa akin ni Noah na may anak na siya at kasal siya sa nanay nito pero 2 taon na raw silang magkahiwalay. Papadudot. Uy, Maylene. Thank you sa pagsama mo sa akin na mag-grocery ngayon ha. Wala yun. Hindi rin naman ako busy kaya okay lang na samahan kita dito. Wala ba kayong lakad ngayon ng boylet mo? Ha? Sinong tinutukoy mo? Ito naman maang-maangan. Kunwari pa to. Isa lang naman yung boylet mo na lagi mong kinukwento sa akin. Yung first and last ex-boyfriend mo, girl. Si Noah. Siya nga, wala nang iba. So, bakit hindi nga kayo magkasama ngayon? Kasi di ba kapag weekend, lagi kayong may lakad? May ibang lakad siya ngayon. Kapag ganitong unang linggo ng buwan, busy talaga siya sa family niya. Oh, I see. Pero, boyfriend mo na ba siya? Naku, hindi pa no. Oh, hindi nga. Hindi pa pero malapit na? Hindi ko alam. Pa-demure ka pa dyan. Alam ko naman kung saan papunta yung ligawan na yan. Pero mukha naman siyang mabait sa picture at sa mga kwento mo. Ang tanong,
Mahal mo na ba ulit? Ang showbiz ang tanong mo, ah! Ganun talaga. Kaibigan mo ako eh. Ay, teka. Di ba boylet mo yon? Ha? Nasaan? Ayun no. Nasa malapit sa cashier. Si Noah nga. Tara, lapitan natin. Noah! Oh, Maylin. Anong ginagawa mo rito? Sinamahan ko si Jello na mag-grocery dito. Ito nga pala, siya yung kaibigan at office mate na kinukwento ko sa'yo. Jello, si Noah nga pala. Hi Noah. Ang gwapo mo pala sa personal. Salamat. Ano palang ginagawa mo dito? Bumili lang ako ng ice cream kasi nag-request yung anak ko. Kasama niya si nanay sa parking nitong grocery. Hinihintay nila ako. Talaga? Nandyan lang sila sa parking? Oo, pauwi na rin dapat kami kaso nakalimutan naming isama tong ice cream sa mga pinamili namin kanina. Kaya ako na lang yung bumalik para bumili. Maylin, mauna na ako ha. Baka naiinip na sina Jillian tsaka si nanay sa kotse. Okay sige. Ingat kayo pa uwi. Salamat. Tawagan na lang kita mamaya. Bye. Sige Jello, alis na ako. Ingat kayo. Girl, may anak na pala boylet mo? Ay, oo. Hindi ko pala nakwento sa'yo yung tungkol doon. Pero matagal na silang hiwalay nung nanay nung bata. Hindi naman siguro sila kasal, no? Kasal. Kasal pero annulled na yung kasal, tama? Hindi. Hindi pa. Nako, ibig sabihin pala, magiging kabit ka lang ng boylet mo kapag sinagot mo siya. Uy, grabe ka. Hindi naman. Matagal naman na silang hiwalay nung babae. Nag-uusap na lang sila tungkol sa bata. Pero kasal pa rin siya, girl. Kaya real talk lang ha, magiging kabit ka pa rin niya. Bakit daw hindi pa sila nagpapaanal? Sinubukan nila kaya lang. Hindi rin inapprove sa korte. Kasi wala raw sapat na dahilan para mapawalang bisa ang kasal nila. Naglabas na nga raw sila ng malaking pera nun pero nasayang lang. Kaya hindi na nila muna prioritize ang tungkol sa pagpoproseso ng annulment. Ang hirap din pala ng sitwasyon mo. Kahit maging boyfriend mo na siya, hindi mo pa masasabi na sa'yo lang talaga siya. Kasi nakatali pa rin siya sa kasal nila nung nanay ng anak niya. Kaya, sorry ha. Pero sa mata ng iba, lalo na sa mga taong nakakakilala sa kanya, magiging kabit ka lang talaga ni Noah. Papadudot ikinasal si Noah sa ex-wife niyang si Faye noong ipinagbubuntis pa lamang nito ang anak nila bago pa man siya umalis ng bansa noon para magtrabaho. Ang sabi niya 2 buwan pa lamang silang magkarelasyon nang mabuntis niya ito kaya wala na siyang nagawa nang ipakasal silang dalawa ng mga magulang nila. Pero nang bumalik si Noah sa Pilipinas at muli silang nagsama bilang mag-asawa ay 2 taon lang ang itinagal noon. Noong naramdaman nilang dapat nang tapusin ang namamagitan sa kanila. Hindi raw kasi talaga silang magkasundo kaya nagdesisyon na silang maghiwalay. Pagkatapos nga ng ilang pagchat-chat at tawagan na ginawa namin nila Noah ay nagkasundo kaming magkita o sabihin na nating mag-date. Sa unang date namin papadudot ay puro tungkol sa nakaraan ang napagkwentuhan naming dalawa. Hanggang sa napunta nga sa natapos naming relasyon. Sinabi ni Noah na hanggang sa mga oras na yon ay mahal niya pa rin ako. At ako raw ang first love niya. Humingi siya ng isa pang pagkakataon para sa aming dalawa at sinabi ko naman na handa akong ibigay yon. Pero wag muna kaming magmadali. Marami na rin ang nagbago sa aming dalawa sa muling pagtatagpo ng landas namin papadudot. Pero nang bigyan ko ng pagkakataon na muli naming makilala ang bagong version ng isa't isa, alam ko na hindi yon magiging madali para sa amin. Lalo na nga papadudot at kahit hiwalay na si Noah sa nanay ng anak niya. Nananatili pa rin siyang nakatali dito dahil hindi pa napapawalang bisa ang kasal nilang dalawa ng mga panahong yon. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi nagtagal papadudot,
Tuluyan ko nang muling binigyan ng isang pagkakataon ng naputol naming relasyon ni Noah. Naging porsigido rin kasi siya sa panliligaw niya sa akin at nanumbalik din lahat ng kilig at pagmamahal na nararamdaman ko sa kanya noon. Hindi ko na ipinagdamot pa ang second chance sa aming dalawa at pakiramdam ko noon ay hindi ko yon pinagsisisihan dahil palaging pinaparamdam ni Noah sa akin ang pagmamahal niya. Ma-effort din siyang boyfriend kasi kahit magkaiba kami ng schedule at rest day sa trabaho ay gumagawa siya ng paraan para matuloy ang date naming dalawa. Pinupuntahan niya ako sa place ko o kaya ay sa opisina pagkatapos ng trabaho niya. Magkasama din kami palagi kapag off niya sa trabaho at madalas na nagmo-movie marathon lang kami sa bahay. Pagkalipas nga ng ilang buwan sa relasyon namin ay nagdesisyon kami ni Noah na magsama sa isang apartment na parehong malapit sa pinagtatrabahuhan namin, Papa Dudut. Ang konti lang pala ng dala mong gamit dito sa nilipatan yung bahay ni Noah. Hindi naman kalakihan tong titirhan namin, kaya hindi na ako masyado nagdala ng maraming gamit. Uy, malaki na ang bahay na to para sa 2 tao, no? May second floor at terrace pa. Tapos ang luwag pa ng garahe sa labas. Ang swerte nga namin eh, kasi ang mura lang ng upa rito. Balik kakilala ni Noah yung may-ari nito na nakatira na ngayon sa ibang bansa. Kaya sa rawalan tumira at pamahayan pa ng mga kung ano-ano, pinaupan na lang sa amin para maalagaan na rin. Ang swerte nyo nga. Sakto na to sa inyo kahit magkaanak pa kayo ng 5. Anong anak ang pinagsasasabi mo? 5 pa talaga ah? Girl, magsasama na kayo sa iisang bahay na parang mag-asawa ng boyfriend mo. Kaya hindi imposible na mangyari yun. Pero wala pa naman yun sa plano namin eh. Ni hindi nga namin yung pinag-uusapan. Matanong ko lang, gumagamit ba kayo ng proteksyon kapag, alam mo na? Madalas oo, pero may mga oras na hindi. Kita mo na? Kaya posible pa rin na makabuo kayo, lalo na ngayon na magsasama na kayong dalawa. Kung mangyari man yun, wala naman ako nakikitang masama. Sabi mo nga, magsasama na kami na para mag-asawa. Magsasama na kayo na parang mag-asawa kahit alam natin na may asawa pa rin siyang iba. Jello, mapupunta na naman ba sa topic na yun yung usapan? Sabi ko naman sa'yo matagal na silang hiwalay ni Faye. Hindi lang talaga nila priority na i-process ang annulment sa ngayon. Hindi sa ayaw nilang mapawalang bisa yung kasal nila. Ayaw lang muna nila maglabas ng malaking pera. Sorry na open ko pa ulit yung tungkol doon. Sa totoo lang kasi, ako yung medyo nahihirapan sa sitwasyon mo kaya ayun, di ko mapigilan sarili ko na magsalita tungkol doon. Maiba ako, kumusta ba kayo ng anak ni Noah? Hindi ko pa nakikilala o nakikita ng personal yung anak niya, pati yung nanay niya. Ano? Talaga ba? Oo. Girl, halos 1 taon na kayo ng boyfriend mo at eto na nga, magsasama na kayo pero hindi ka pa niya na ipapakilala sa pamilya niya? Ay, oo nga. Paulit-ulit. Sorry naman, nagulat lang talaga ako. Akala ko may meet and greet with the fam nang naganap. Hindi naman na kasi kayo mga bata para hindi ka pa niya ipakilala sa pamilya niya. Wala pa nga nangyayari na ganun kasi ang sabi niya, ayaw pa raw ni Faye na may makilalang ibang babae ang anak nila. Ayaw niya kasi umaasa pa siya magkakabalikan pa sila ni Noah? Hindi naman sa ganun. Siguro kasi ayaw niya lang mabigla yung bata. Kung si Noah lang ang masusunod, matagal na raw niya akong gustong ipakilala sa anak niya. Pero syempre, bilang respeto sa nanay ng bata, nagkasundo sila na wag na lang muna. Bakit naman kahit sa nanay ni Noah hindi ka pa maipakilala? Conservative at religious kasi yung nanay niya. Tsaka hanggang ngayon, umaasa pa rin na magkakabalikan pa sina Noah at ex-wife niya. Naniniwala daw siya na ang 2 taong pinagbuklod ng simbahan hindi kailanman dapat na paghiwalayan ng sinumang tao o anumang dahilan. Grabe girl, ako ang nahihirapan sa sitwasyon mo. Pero alam ko naman na masaya ka at sigurado ako na mahal ka ni Noah. Kaya susuportahan ko pa rin mga desisyon na ginagawa mo para sa ikagaganda ng relasyon nyo.
Papa Dudut, buo naman talaga ang desisyon ko noon sa pagpayag ko na magsama na kami sa isang bubong ni Noah. Alam ko kasi na doon namin mas lalong makikilala ang isa't isa, tapos ay seryoso na rin talaga ako sa relasyon naming dalawa. Nasa tamang edad na rin kami para gumawa ng ganong desisyon, kaya wala akong nakikitang kahit na anong problema. Isa pa ay malapit talaga yung kinuha naming bahay sa mga trabaho namin. Noong umpisa ay nanibago ako noong magsama kami ni Noah. Ang laki din ng adjustment sa part ko kasi kahit paano, nagbibigay pa rin ako ng panggastos kina nanay noon. Si Noah din ay regular na nagbibigay ng sustento sa dati niyang asawa para sa anak nila. Umuwi din siya sa bahay ng nanay niya tuwing unang linggo ng buwan at isang linggo siyang nananatili doon kasama ang anak niya. Pero hindi naman kasama ang dati niyang asawa doon dahil may sarili na itong bahay sa natitirang 3 linggo sa isang buwan. Yon ang oras na sa akin siya at ako lang ang kasama ni Noah. Ganon ang naging setup namin, Papa Dudut. Ang bango naman ng naaamoy ko. Be, nakauwi ka na pala. Sorry kung medyo na-late ako ha. Na-traffic na naman ako. Okay lang. Friday kasi ngayon kaya traffic talaga. Mabuti na nga lang rest day ko tuwing Biyernes. Kaya hindi ko na-experience yung ganyan traffic. Naiinggit nga ako sa rest day mo eh. Friday at Saturday. Sana nga hindi na magbagong schedule ko hanggang katapusan ng taon eh. Ang hirap pa naman mag-adjust ng gising kapag biglang nagpalit. Hindi na magbabago yan. Sure ako hanggang matapos ang taon, same pa rin sked mo. Tsaka di ba sabi mo, kapag maganda ang performance mo sa trabaho, mas nauuna ka makapili ng magiging schedule ng shift mo? Oo, ganun nga ang setup sa amin. Pero may mga pagkakataon din na nauunahan ako ng ibang may mas magandang performance at attendance sa trabaho. Ah, maupo ka na pala dyan. Patapos na rin ako dito sa niluluto kong chicken and pork adobo. Sabi ko na favorite ko yung naaamoy ko eh. Masisira na naman diet ko nito. Di ba ang usapan tuwing Biyernes walang magda-diet? Ay, oo nga pala. Babawiin ko na lang sa workout ko to bukas bago ako pumasok sa trabaho. Upo na ako ah. Sige lang, Napagod ako sa pagdadrive kanina. kumuha ka na rin ng kanin mo kasi mainit-init pa yan. Yun, mapaparami talaga kain ko nito. Ready na tong adobo. Ilalagay ko na dyan sa mesa. Lalo akong nagugutom, partida ha. Amoy pa lang yan ang adobo mo. Siguraduhin mo lang na itataob mo yung kaldera natin ha. Sinarapan ko talaga tong luto ko. Salamat be ha. Buti na lang konti lang kinain ko nung lunch namin kanina. Pero be, hindi talaga ako makaget over. Amoy pa lang kasi talaga nitong niluto mo, alam kong sobrang sarap na eh. Ikaw kaya ang reyna pagdating sa chicken and pork adobo? Tuwing nagluluto kasi ako, lagi kong nilalagyan ng secret ingredient. Ano bang secret ingredient ang nilalagay mo be? 2 galon ng 100% na pagmamahal ko. Kaya naman pala sobrang sarap talaga eh. Tamang-tama yung timpla tapos yung karne napakalambot. Sigurado ako kapag natikman to ng anak ko, magugustuhan niya rin to. Pareho kami ng paboritong ulam nun eh. Ang dami palang namana sa iyo ng anak mo, no? Oo be, bukod sa kamukha ko siya, marami rin kaming pagkakatulad pagdating sa ugali. Mukhang magkakasundo rin kaming dalawa. Halos pareho lang din tayo ng ugali eh. Kailan mo pala ako balak ipakilala sa kanya? Darating din tayo dyan. Hinihintay ko lang na pumayag si Faye na makilala ka nung bata. Huwag kang mag-alala, medyo nakukwento naman na kita sa kanya eh. Talaga? Oo, Ano namang kinukwento mo sa anak mo tungkol sa akin? nakwento ko sa anak ko may special na babae sa buhay ko na laging nagpapasaya sa akin bukod sa kanya. Excited na nga rin siya na makilala ka eh. Ang sabi ko sa kanya, sa susunod magkikita rin kayo. Kaya huwag kang mag-alala be. Darating din yung oras na maipapakilala na kita sa anak ko. Papa
Papadudot, pakiramdam ko noon ay hindi pa talaga ako tuluyang nakakapasok sa buhay ni Noah. Oo, magkasama na kami sa isang bubong at para bang mag-asawa na rin ang turingan. Pero kasi ni minsan ay hindi niya pa ako napakilala sa anak o sa nanay niya. Ang sabi pa ni Noah, ayaw pa rin ng dati niyang asawa na ipakilala ang bata sa bago niyang karelasyon. Ayaw daw nito na makakilala basta-basta ang bata ng kung sino lang na babae sa buhay niya. In-explain naman ni Noah kay Faye na hindi ako basta sino lang sa buhay niya. Pero sa huli nirespeto niya pa rin ang desisyon nito na huwag muna akong ipakilala sa anak nila bilang bagong karelasyon niya. Bukod sa anak ni Noah ay hindi ko pa rin noon nakikilala ang nanay niya. Relihiyosa at konserbatibo daw kasi ang nanay niya at malaki daw ang respeto nito sa kasal at simbahan. Para sa nanay ni Noah, sagrado ang kasal at malaking kasalanan kung tuluyang mapapasawalang bisa ang kasal nila. Ilang beses nga rin daw nitong sinubukan na pag-ayusin sina Noah at Faye pero sa huli, hindi na raw talaga sila magkasundo. Kaya pareho na silang nagdesisyon na huwag nang magkabalikan, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, sinubukan naman daw ni Noah at Faye noon na mag-file ng annulment para tuluyang mapawalang bisa ang kasal nila. Pero na-deny lamang yon sa korte dahil hindi raw naging sapat ang rason nila para maaprubahan ang annulment nila. Malaki rin ang nalabas nilang pera noon pero nasayang lang dahil kasal pa rin sila matapos ang lahat ng mga ginastos. Kaya naman mula noon ay hindi na muna nila pinag-usapan ang tungkol sa annulment. Mas marami rin silang dapat na i-prioritize pagdating sa mga gastusin, lalo na para sa anak nilang si Jillian. At bago rin ako nagdesisyon noon na sagutin si Noah, ilang beses kong pinag-isipan ang magiging lugar ko sa buhay niya. Bukod sa kasal pa siya sa dati niyang asawa ay wala naman akong masyadong naging problema sa kanya dahil halos lahat ng bagay ay napagkakasunduan naming dalawa. Kaya naman hindi ko na rin napansin noon na lumipas na ang mahigit na 3 taon sa relasyon naming dalawa. At sa paglipas ng panahon ay doon na ako nagsimula na maghanap sa relasyon naming dalawa. Doon ko na napansin na para bang may mali na sa setup namin ni Noah. Oh girl, tapos ng shift mo ah. Bakit nandito ka pa sa office? Hinihintay ko yung tawag ni Noah eh. Mag-grocery kasi kami dapat ngayon bago umuwi ng bahay. Unang linggo nga pala ngayon ng buwan, kaya nakaschedule siya ron sa anak niya. Oo, pero dahil Sunday na ngayon, ihahatid niya na lang dun sa bahay ni Faye yung bata bago niya ako puntahan dito sa opisina. Nung Monday pa sila magkasama ng anak niya dun sa bahay ng nanay niya. Upo na nga muna ako dito sa tabi mo. Sabay na ako sa'yo paglabas mamaya pagdating ni Noah. Tumatawag si Noah. Sagutin ko lang saglit to ah. Sige lang girl. Hello, Be? Nasaan ka na? Be, sorry. Ngayon lang ako nakatawag. Papunta na ako dyan. Papunta ka pa lang? Oo, kasi kakahatid ko lang kay Jillian sa bahay ni Faye. Di ba kanina ka pa nag-chat sa akin na on the way na kayo ni Jillian sa bahay niya? Oo. Ibig sabihin ba, nagtagal ka pa sa bahay niya kanina? Hindi be, hindi ako nagtagal. Saglit lang kami ni Jillian doon. Bago kasi kami makarating sa bahay ni Faye, may nadaanan kaming bagong bukas na coffee shop. Gusto ni Jillian na dumaan muna kami ron. Nag-take out lang kami kasi nga may lakad pa tayong dalawa. Umorder kayo ng pagkain para may pasalubong ka sa ex-wife mo. Pasalubong ni Jillian yun sa mami niya. Kaya wag ka na mag-isip ng kung ano-ano dyan. O sige na, basta papunta na ako. Hintayin mo na lang ako. Ano pa bang magagawa ko? Mag-ingat ka sa pagdadrive. Bye. Bye. Oh, bakit parang ang lalim naman ng buntong hininga mo? Naiinip na kasi ako. Dapat kanina pa nandito si Noah eh. Pero papunta pa lang pala siya. Pero di ba nabanggit mo dati na
Hindi naman masyadong malayo yung place ng ex-wife niya dito sa opisina natin. Oo nga. Kaya lang may usapan kami kung anong oras niya ako dapat susunduin dito sa opisina eh. Kasama niya kasi yung anak niya, kaya wala kang magagawa doon. Alam mo, Jello, wala namang problema sa akin kung anak niya lang ang kasama niya. Doon ako naiinis sa part na parang may bonding moment pa sila ng ex-wife niya. Well, hindi mo na maaalis yan kasi nanay siya ng anak ni Noah. Pero ako na yung current girlfriend. Kaya dapat limited na lang ang bonding nilang dalawa. Dapat nga wala na silang bonding at all. Dapat nga hindi na rin siya bumili ng pasalubong para kay Faye. Binilhan niya ng pasulubong ex-wife niya? Hindi direktang binilhan ng pasalubong pero dumaan daw sila ng anak niya sa bagong bukas sa coffee shop kanina. Gusto raw kasing bumili ng bata ng pasalubong para sa mami niya. Oh, yung bata naman pala may gustong bumili ng pasalubong para sa mami niya. Anong problema doon? Kaninong pera ba yung gagamitin na pambili ng pasalubong? Malamang kay Noah, di ba? So anong iisipin ni Faye? Kay Noah galing ang pasalubong at hindi sa anak nila. Teka nga. Akala ko ba malinaw na doon sa ex-wife niya na hindi na sila magkakabalikan ni Noah at nag-uusap na lang sila para sa bata. Ikaw pa nga yung paulit-ulit na nagsabi sa akin noon dati, di ba? Oo. Oh, bakit ngayon ikaw yung nagbibigay ng mali siya sa ginagawa nilang co-parenting sa anak nila? Ay, ewan ko. Ang hirap pala talaga ng ganitong sitwasyon. Mas mahirap ngayon na magkasama na kami ni Noah sa iisang bahay. Kasi kahit para mag-asawa na kami, hindi ko pa rin maramdaman na akin siya na 100%. Parang kailangan na palagi ako may kahati sa oras niya. Ganon talaga. Kasi may responsibilidad na siya sa ibang babae bago pa man maging kayo ulit. Sinabi ko naman sa'yo nung umpisa pa lang na mahirap yan. Pero dahil nga mahal mo si Noah, handa kang magtiis para sa kanya. Papadudot aaminin ko na kahit 3 taon na kami ni Noah noon at ilang taon na rin silang hiwalay ng dati niyang asawa ay nagsiselos pa rin ako ng mga panahon na yon. Lalo na kapag nandoon ang boyfriend ko sa bahay ng nanay niya kasama ang anak niya. Nung umpisa ng pagsasama namin ay medyo nag-overthink pa ako na baka matagal silang magkasama sa bahay ni Faye. Si Noah kasi ang susundo sa anak niya mula sa bahay nito para sabay na sila ng bata na umuwi sa bahay ng nanay ni Noah. Lahat yon ay inoorasan ko talaga para malaman kung gaano katagal siyang nagstay sa bahay ng dati niyang asawa. Noong umpisa dahil nagsiselos talaga ako kapag tapos na ang 1 linggo ay uuwi siya sa bahay na malamig ang pakikitungo ko sa kanya. Ang hirap kasing itago at kimkimin ang selos hanggang sa namamanhid na lamang ako at makasanayan namin ang ganong setup ng relasyon naming dalawa ni Noah. Kagaya nga ng sinabi ni Jello, ginusto ko rin naman ang ganong sitwasyon at tinanggap ko kung anumang responsibilidad meron si Noah, Papa Dudut. Happy 4th anniversary ulit, be. Happy 4th anniversary. Thank you sa pagdala mo sa akin dito sa restaurant na to ah. Na-enjoy mo ba yung mga pagkain? Sobra. Lalo na yung steak kanina. Grabe, dito lang ako nakatikim ng ganung kasarap na luto ng steak. Sabi ko naman sa'yo magugustuhan mo dito eh. Alam na alam mo talaga kung anong pagkain ang gusto ko. Siyempre naman. College pa lang magkakilala na tayo. Kaya alam ko na rin halos lahat ng tungkol sa'yo. Hindi ka naman nagbago eh. Wala naman talagang halos nagbago sa akin eh. Kasama na yung pagmamahal ko sa'yo mula nung college tayo hanggang ngayon. Kaya nga nagpapasalamat ako na binigyan mo ng pangalawang pagkakataon tong relasyon natin. Naramdaman ko kasi na mahal pa rin kita kahit ilang taon na yung lumipas mula nung maghiwalay tayo. Kaya hindi ko na sinayang yung pagkakataon na madugtungan ng kwento nating dalawa. Thank you talaga, Bea. At gaya nga ng pangako ko sa'yo noon, hinding-hindi ko sasayangin tong pagkakataon na binigay mo sa akin. Jillian, huwag kang tumakbo! Daddy! Sabi na nga ba ikaw yan eh? Jillian, anong ginagawa mo dito? Kasama ko po si Mami. Jillian, sabi ko na sa'yo na huwag kang tumakbo, di ba?
Ayaw niya po kasing maniwala na si Daddy talaga yung nakita ko kaya lumapit na po ako. Baka lang kasi madapa ka, kaya kita pinipigilang tumakbo. Ay, Noah, pasensya na. Hindi ko na napigilan si Jillian na lumapit sa inyo. Ayos lang. Ano palang ginagawa nyo dito? May minita kong client na gustong kumuha ng kondo para sa fiancé niya. Sinama ko si Jillian kasi nakabakasyon yung yaya niya. Ah, ganun ba? Daddy, sino po siya? Siya si Maylene. Girl, Kaibigan ng daddy mo yung kasama niya ngayon. Di ba, Noah? ha? Oo. Jillian, this is your Tita Maylene. Friend ko. Hi po, Tita Maylene. Hello, Jillian. Mas cute ka pala sa personal. Personal? Bakit po? Nakita niyo na po ba ako sa picture? Oo, marami na ako nakita ng mga cute na picture mo sa cellphone ng daddy mo. Jillian, kailangan na nating umuwi. Baka matraffic pa tayo. Kiss ka na kay daddy. Daddy, uwi na raw po kami ni Mami. Pakis po ako sa inyo bago po kami umalis. Sige anak, kiss ka na kay daddy. Bye-bye, Daddy. Bye, Tita Maylene. Bye anak. Bye, Jillian. Sige, Noah. Mauna na kaming umalis ni Jillian. Mag-ingat kayo pa uwi. Salamat. Tara na, Jillian. Sige po, Mami. Bye po ulit, Daddy. Kaibigan? Kaibigan talaga? Pasensya ka na. Alam mo naman na may usapan kami ni Faye na wag mo nang ipaalam sa bata yung tungkol sa'yo eh. Oo, alam ko. Nakakainis lang kasi na hindi mo na nga ako pinakilala sa anak mo bilang girlfriend mo, hindi mo rin ako pinakilala sa ex-wife mo. Sana pinakilala mo rin ako sa kanya na as a friend. Kilala mo naman si Faye sa mga kwento ko sa'yo, di ba? Naipakita ko na rin sa'yo mga picture niya. Kilala ka na rin niya. Ilang beses na kitang nakwento sa kanya. Pero iba pa rin yung pinakilala mo kami sa isa't isa. Para akong hangin lang dito sa harapan nyo kanina. Ni hindi ako sinulya pa ng ex-wife mo. Be, ganun lang talaga si Faye. Hindi siya palakibo sa ibang tao. Pero hindi ako ibang tao lang sa buhay mo, Noah. At dapat alam yun ng ex-wife mo. Be, pasensya ka na talaga. Ano pa ba magagawa ko kung hindi pa ulit-ulit na magpasensya? Alam mo, sa totoo lang, nakakapagod na. Papadudot minsan talaga. Kahit gaano mo kamahal ang isang tao, darating ka sa point na makakaramdam ka ng matinding pagod. Lalo na kung alam mong ikaw yung mas nag-a-adjust o nag-e-effort. Alam ko naman na ginawa ni Noah ang lahat para mapunan niya ang pagkukulang niya sa akin bilang boyfriend ko. Ayun nga lang ay hindi ko na mababago ang sitwasyon na meron na siyang malaking responsibilidad sa ibang babae kahit sabihin na anak niya lang naman ang responsibilidad niya. May mga oras na hindi ko pa rin maiwasan na magselos sa tuwing magkakaroon sila ng maikling oras para magkita o magkasama. Oo, anak na lang naman nila ang namamagitan sa kanila pero malalim ang pinagsamahan nila. Kaya may selos at takot pa rin akong nararamdaman. Nagkaayos din naman kami pagkatapos ng pagtatalo na yon sa resto noong 4th anniversary dinner namin. At kahit paano ay naramdaman ko ang lalong paglalambing sa akin ni Noah. Siguro kasi alam niya na hindi rin talaga madali ang sitwasyon ko. Imagine 3 taon na kaming magkarelasyon pero hindi ko pa nakikilala ang nanay niya o ang anak niya. May parte sa sarili ko na parang hindi pa talaga ako parte ng buhay niya. Para bang nakasabit lamang ako. At minsan ay nasasaktan ako kapag may ibang tao na nagsasabi sa akin na kabit lang ako ni Noah. Kasi nga hanggang sa mga oras na ito ay may bisa pa rin ang kasal nila. Ilang beses lang naming pinag-usapan ang tungkol sa annulment nila at nauwi yon sa pagtatalo. Ang dating kasi ay pinipilit ko siyang asikasuhin ang annulment pero dahil nga sa malaking gastos ay hindi niya priority na gawin ang bagay na yon kaya naiinis ako. Ito talaga ang dahilan kung bakit po ako sumulat sa Barangay Love Stories dahil nahihirapan na ako sa relasyon naming dalawa. Kagaya nga ng nabanggit ko kanina ay hindi ko pa rin maalis sa sarili ko ang magselos
at matakot na baka muling magkaayos si Noah at ang dati niyang asawa. Dahil ang alam ko ay single pa rin si Faye hanggang sa ngayon. Natatakot po ako na mapunta sa walang relasyon namin na sobrang iniingatan at pinaglalaban ko. Pero dapat pa nga ba akong kumapit o dapat ko nang bitawan ang lalaki na pakiramdam ko ay wala naman akong balak na pakasalan kahit na kailan. Ngayon pa lamang Papa Dudut ay nagpapasalamat na ako sa payong maibibigay ninyo sa akin at ng ating mga kabarangay. Hanggang dito na lamang din po ang sulat ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Mylene. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nalilito pa rin sa life ang ating kabarangay. Ano kaya ang maipapayo mo sa kanya? Ibahagi mo yan sa ating comment section para mabasa rin niya. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 forever. Barangay Love Stories. Love stories. Ang kapatid ay pwede ring maging isang matalik na kaibigan. Lalo na sa mga panahon na tayo ay pinanghihinaan ng loob ng dahil sa mga pagsubok sa buhay. Minsan lang sila din ang nagiging dahilan para tayo ay masaktan. Ikaw kapuso, handa ka bang magpatawad sa kabila ng pasakit na binigay sa iyo ng taong mahal mo? Dear Papa Dudut, kumusta po kayo at maraming salamat po at nabigyan nyo ng oras itong liham ko. Sa totoo lang po ay hindi ko na po inaasahan na mapili kahit paano itong sulat ko. Masugid po akong tagapakinig ng Barangay Love Stories at lagi ko pong inaabangan ang mga bagong upload ninyo. Bawat pagkakataon ko na makinig ay sinasamantala ko. Magandang pampalipas oras po kasi habang nandito ako sa Australia. Bukod sa nawawala ang pagka-homesick ko ay ang dami ko pang napupulot na aral sa mga kwento na napapakinggan ko sa inyong Spotify. Lakas nga po ng kabog ng dibdib ko nang mag-decide ako na sumulat sa inyo. Alam ko po na libo-libo ang natatanggap ninyong sulat mula sa ating mga kabarangay at mga kapuso. Mga kwento ng buhay, pag-ibig at pag-asa na nagbabaka sakaling maitampok sa inyong programa. Kaya mababa po talaga ang kumpiyansa ko na mababasa po ninyo ang sulat ko na ito. Napaka-espesyal po tuloy ng pakiramdam ko. Salamat po ulit. Bago po ang lahat ay nais ko pong magpakilala. Ako po si Tony, 37 years old at nakabase sa Australia. Hindi naman po ako kagwapuhan pero sabi nila ay may konti daw akong hawig kay Seth Cadayona. Kaya hindi na paghahalatang wala na sa kalendaryo ang edad ko. Kasal po kami ng asawa kong si Lorraine at may isa kaming anak. Nagkakilala po kami sa trabaho, bali isa po akong accountant tapos si Lorraine naman ay isang executive assistant. Matagal na po akong nagtatrabaho sa Australia, mga 5 years na. Noong magkakilala kami. Pinagmamalaki ko po sa mga tropa ko na dumaan kami sa friend zone. Tapos nagkamabutihan at nauwi sa altarang pagmamahala namin. Di kalaunan ay biniyayaan kami ng isang anak na lalaki, si Baby JJ. Ito na po ang simula ng kwento ko. Dito po kasi sa Australia pwede kang magkaroon ng hanggang 4 na trabaho ng sabay-sabay. Dahil kung ikukumpara sa Pilipinas, ang cost of living dito ay sadyang mas mahal. Kaya pareho po kaming lumalagari. Pero simula noong nabuntis ang asawa ko ay napilitan si Lorraine na magbawas ng oras para sa trabaho at ako naman ay nagdagdag pa ng pagkakakitaan kung makadiskarte man. Yun nga lang, Papa Dudut, ay walang magbabantay sa bata sa sobrang dami ng pinagkakaabalahan naming dalawa. Papa Dudut.
tayo? Pag-aawayan na naman ba talaga natin to, Tony? Wala akong sinasabing ganyan, Rain, ha? Ang sa akin lang, kung may dapat magbantay kay JJ, ikaw yun. Alam nga namang ako'y magpapadede sa kanya, hindi ba? Bakit? Pwede ka rin naman magpadede ng bata ah. Hindi naman kesyo dumidede si JJ, ibig sabihin hindi ka na pwede magbantay, di ba? Tsaka kung yun lang naman yung iniisip mo, pwede naman tayo bumili ng pump para doon. At kung wala talaga, may formula. Alam mo, kung ako lang, gusto kong ako magbantay. O yun naman pala eh. Ang problema ko lang kasi, hindi ko maiwanan yung mga trabaho ko. Alam mo naman na sobrang kritikal ng mga susunod na buwan. Kaya kailangan kong itodo yung pagpapakitang gilas. Mabait nga lang yung mga boss ko na pinayagan nila ako mag-leave para maalalayan kita eh. Hindi pwedeng mabawasan yung kinikita natin. Ako na nga yung nahirapan manganak, tapos ako pa ngayon yung kailangan mag-adjust? Parang mali naman ata yun. Hindi naman sa ganun, Rain. Ang sa akin lang kasi, hindi ba mas maganda kung ikaw yung magbantay? Kasi ikaw yung mas nakakaalam kung ano yung mga kailangan niya eh. Pero paano sila nanay? Hindi pwedeng maantala yung padala ko sa kanila sa Pilipinas. Ano ka ba? Bayad pa rin naman yung maternity leave mo. Ikaw naman oh. Huwag mo sabihin na kalimutan mo yun. Hindi, Tony. Alam ko yun. Pero pagkatapos ng 15 weeks, ano na? Hindi naman pwedeng nganga lang sila nanay. At isa pa, masyado na ako maraming naiwang trabaho. Nakakahiya sa mga kasamahan ko kung iaasa ko lahat sa kanila. Eh kung ganun, wala tayong choice kundi kumuha ng kasambahay para mag-alaga sa bata. Nasisiraan ka na ba? Hindi ko ipagkakatiwala yung anak natin sa kung kani-kanino lang. Baka mamaya kidnapin si JJ habang nasa trabaho tayong dalawa. Bakit? May kilala ka bang payag magbantay kay JJ habang wala tayo? Si Claude, yung kapatid mo. Rain naman, nag-aaral pa siya tapos aabalahin mo. Hindi niya kailangan ng distraction sa pag-aaral niya. Bakit hindi natin subukan? Isa pa, sa tingin ko mas makakabuti para sa kanya na dito na mag-aral para naman matuto siyang tumayo sa sarili niya mga paa. Tsaka isa pa, di ba sabi mo nag-qualify siya dun sa junior term abroad na exchange program ng school niya? Oh, siguradong bibigyan yun agad ng student visa kasi yung eskwelahan niya mismo yung maglalabas ng mga dokumentong kailangan para bigyan siya ng student visa. Eh paano kung hindi siya pumayag? Eh paano kung pumayag siya? Walang masama kung susubukan. Pumayag naman po ako sa naging suhestyon niya na alokin yung kapatid kong si Claude na tumira sa amin para magbantay kay JJ habang nag-aaral siya. Wala rin naman akong magawa kundi ang umuo kasi kahit na maganda ang maternity at parental leave benefits na ibinibigay ng gobyerno sa amin dito sa Australia ay may hangganan din naman po yun. Para sa akin dahil hindi naman ako yung nagbubuntis. Eh hindi ko pa rin po pwedeng iwanan yung trabaho ko dahil umaasa rin sa akin ang mga magulang ko sa Pilipinas. Pinag-usapan po namin ni Lorraine noong oras na yon kung ano yung mga pwede namin gawin para makumbinsi si Claude na pumayag na tanggapin ang offer namin. Kung ako lang ang tatanungin, siguro naman ay malaking bagay na para sa kanya na sa ibang bansa siya mag-aaral ng kolehiyo. Hindi hamak na mas magandang tingnan sa resume na sa ibang bansa ka nagtapos ng pag-aaral. Pagkatapos naming mag-plancha ni Lorraine ng mga sasabihin ko para mahikayat ang kapatid ko, ay agad-agad ko na ngang tinawagan si Utol Papa Dudut. Hello, Tol. O kuya, napatawag ka. Anong sa atin? Tol, busy ka ba? Nakakaabala ba ako? Medyo kuya eh. Nagre-review kasi ako para sa finals. Bakit? May problema ba? Wala naman. Nag-iisip lang kasi ako. Sabihin nating may nag-alok sa'yo na dalhin ka dito sa Australia para dun sa junior term abroad program ng school mo. Eh kung ikaw ba, susunggaban mo yun kung sakali? Aba oo naman. Kaso nga lang, marami akong kailangan pag-isipan.
Una sa lahat, saan ako titira? Tapos sa akin lahat ng gasto sa pagkain. Sa bayad sa upahan ko. Ibig sabihin, kailangan ko rin humanap ng trabaho. Depende na lang siguro, kuya. Bakit? May gusto ka bang sabihin sa akin? Diretso na kita, tol, ha? Kasi naghahanap kami ng ate Lorraine mo ng pwede mag-alaga kay baby JJ eh. Hindi naman ako makapagtiwala sa kung sino lang. Baka mamaya kidnapin nila eh. Naisip kita. Kaya eto, nagbabakasakali lang naman. Seryoso ka ba, kuya? Gusto mong iwanan ko yung buhay ko dito sa Pinas para mag-aral dyan? Para saan? Para magbantay ng bata? Huwag mo naman masamain, ha? Walang problema sa akin na bantayan si JJ. Pamangkin ko yan eh. Kaso lang, hindi ako handa eh. Naiintindihan ko naman, tol. Nagbabakasakali lang ako. Pero sasagarin ko na, ha? Kung sakaling umuo ka, kami na ng ate mo bahala sa titirhan mo at sa pagkain. Ang kailangan mo lang talagang alalahanin si JJ at yung pag-aaral mo. Ay, hindi ko talaga alam eh. Parang ang hirap kasi. Nandito sa Pinas ang buhay ko, kuya. Sige. Para sulit naman yung punta mo dito, sasahuran ka namin ng ate mo. Kung kukwentahin mo ang per hour rate mo dito, lalabas na 665 pesos ang pwede mong kitain. Pero since utol kita, gagawin ko ng $25 ang per hour mo para lalabas na 850 ang take home mo. Hindi ka ba mahirapan, kuya? Dagdag gastos pa yan sa inyo ni ate. Apat-apat na nga trabaho mo dyan. Dadagdagan mo pa yung mga alalahanin mo. Wala yun, tol. Ikaw yan eh. Pero kailangan talaga kasi namin ng ate mo ng tulong na bantayan si JJ. Hindi naman namin siya gustong ipagkatiwala kung kanino lang. Baka nga kasi mamaya may masamang gawin. Maniwala ka, tol. Wala kang ibang kailangang alalahanin kundi ang pag-aaral mo. At saka pagbabantay doon sa pamangkin mo. Sa bagay, mahirap na magtiwala sa mga hindi mo kakilala. O paano? Payag ka na ba? Pag-iisipan ko muna, kuya. Malaking desisyon kasi ito eh. Kaya hindi pwedeng basta-basta na lang ako sasagot. Sige lang. Naiintindihan kita. Naiintindihan ko naman po noong sabihin ni Claude sa akin na nag-aalangan siyang tanggapin yung alok namin sa kanya. Nasa Pilipinas nga naman po kasi ang buhay niya at hindi rin naman madaling mag-alsa balutan na lamang tapos ay biglang lumipad sa ibang bansa at iwanan na ang lahat. Pati yung nakagisnan niyang buhay ay maraming pwedeng mangyari sa loob ng 1 taon. Sa totoo lang ay hindi po ako nahihirapang maintindihan ng kapatid ko. Minsan na rin naman po akong nalagay sa posisyon noong nag-decide akong lumipad papunta ng Australia para magtrabaho. Ang pinagkaiba lang po namin nung ako ay umalis ay nakatapos na ako sa pag-aaral. Si Claude po kasi ay magtatapos pa lamang ng college. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa kabutihang palad ay tinanggap din ni Claude ang alok namin sa kanya. Dahil dito ay agad-agad ay hindi na nag-aksaya ng oras si Claude para maasikaso lahat ng mga papeles na kailangan para makapunta siya ng Australia nang walang sabit. Gaya ng napag-usapan namin ni Utol sa video chat namin ay pasasweldohin namin siya ni Lorraine at sagot na rin namin ang lahat ng mga gastusin niya para makapag-ipon siya habang nag-aaral at nagbabantay kay JJ. Habang papalapit na ang araw ng pagdating ni Claude ay hinanda namin ni Lorraine ang lahat. Mula sa kwartong tutulugan niya hanggang sa kung ano ang mga lulutuing ulam sa pagsalubong sa kanya. Siguro po'y nakadagdag din na ito ang unang pagkakataon na makakasalamuhan niya ang sarili kong pamilya kaya gano'n na lamang yung excitement ko. Siyempre papadudot utol ko yon kaya natural lang na ma-excite ako. Kaya naman pagdating sa airport, noong nagkita na kami ay dinaig pa namin ng bubble gang sa sobrang ingay papadudot. Claude! Claude! Hoy! Mamansin ka naman! Sorry kuya,
Hindi ko kasi agad natanggal yung headphones ko eh. Kanina pa ba kayo? Hindi naman. Kararating lang namin halos. Kamusta ba sa Pilipinas? Okay lang ba sila mama at papa? Oo, okay naman sila. Si mama nga lang medyo naiiyak. Hindi daw kasi siya sanay na mawawala ako sa bahay ng matagal eh. Sabi ko naman sa kanya, 1 taon lang naman ako dito tapos babalik na ako eh. Hindi rin natin masasabi yan. Malay mo, baka makakuha ka ng scholarship para dito ka na makatapos, hindi ba? Kailangan mo ring pagandaan yung posibilidad na yun. Tama ka naman kuya. Pero pag-usapan na lang siguro natin yan kapag dumating na. Sige. Ang sa akin lang tol, kailangan maging bukas ang isip mo kung sakaling biglang dumating yung mga ganyang pagkakataon. Oo naman kuya. Uy, Claude, salamat talaga ha. Pasensya na talaga at naabala ka pa namin ng kuya mo. Wala yun ate. Pamilya tayo eh. Saka isa pa, gusto ko rin naman makasama si Baby JJ para maaga pa lang makilala na niya ako. Hindi pwedeng hindi niya makilala ang pinakagwapo niyang tito. Wow! Ikaw? Gwapo? San banda? Sa noo? Ay naku, wala talaga nagbago sa inyong dalawa. Wagas pa rin kayo mag-alaskahan. Pero salamat talaga tol ha. Kung ako lang, hindi kita gagambalain sa Pilipinas. Hindi mo naman problema yung inaalala namin ng ate mo ngayon eh. Wala lang talaga kaming iba mapagkatiwalaan. Wala yun kuya. Swerte lang natin na nakalusot ako sa requirements para sa junior term abroad namin. Kaya hindi tayo nahirapan. Hayaan mo. Sisiguraduhin naming hindi masasayang yung punta mo dito. Kaming bahala sa'yo habang nandito ka. Dun pa lang sa dito ako mag-aaral ng 1 taon. Sobrang sulit na yon. Pero sige. O siya, maiwan ko na muna kayong dalawa ha. Kukunin ko lang yung sasakyan. Hintayin nyo na lang ako sa labas. Sige, text mo lang ako pag lalabas na kami. Okay. Sige tol. Sige kuya. Papadudod sobrang ganda po ng pakikitungo namin sa isa't isa. Sa katunayan ay ginagawa namin ni Lorraine lahat ng pwede naming magawa para maramdaman ni Utol na hindi namin siya alila kundi parte siya ng pamilya. Maayos na kwarto ang tinutulugan niya. Lagi namin siyang sinasabay na kumain sa amin at bukod pa sa sinasahod niya sa pagbabantay kay JJ, binibigyan pa namin siya ng kaunting pasobra para naman may panggastos siya na para sa kanya. Naku papadudot, ang laking pasasalamat ko nang dumating si Claude sa buhay namin ni Lorraine. Simula po kasi nung dumating siya ay unti-unti nang nagsisimulang masunod yung mga plano namin para sa pamilya namin. Bilang magulang naman po ay kampante na kami kasi may mapagkakatiwalaan na talaga kaming magbabantay sa anak namin. At ang mas maganda pa dito ay hindi lang po niya kami natutulungan. Pati si Claude mismo ay natutulungan namin maabot ang isang magandang kinabukasan para sa kanya. At ngayong may nagbabantay na kay JJ ay nagbalik full-time na po ulit kaming mag-asawa sa mga trabaho namin. Yun nga lang papadudot, may naging kapalit. Naging abala na po ulit kaming dalawa sa pagtatrabaho. At unti-unti na po naming nararamdaman ni Lorraine na medyo kinakain na kami ng kagustuhan naming kumita ng pera. Bago pa po lumala ang sitwasyon ay ako na po yung nagkusang kausapin si Lorraine, papadudot. Rain, pwede ba tayo mag-usap? Oo naman. Anong sa atin? Kasi napapansin ko na parang ang layo ng loob mo sa akin lately. Ha? Paano? Wala naman akong napapansin na nagbago. Yun na nga eh. Hindi mo talaga mapapansin kasi hindi ko yung nakakaramdam. Okay. Paano mo nasabing malayo ang loob ko sa'yo? Kasi hindi ko rin alam. Parang oo, nandyan ka. Pero kahit na nandito ka, parang lumilipad yung isip mo eh.
Parang hindi naman. Hindi ko naman kayo napapabayaan ni Baby JJ, di ba? At saka kung lumilipad yung isip ko gaya ng sinabi mo, di dapat mas madalas kong makalimutan yung mga responsibilidad ko, di ba? Yun na nga eh. Hindi ka naman nagkukulang pagdating sa pagpuno sa mga pangangailangan namin ng anak mo. Pero parang may kulang pa rin eh. May problema ka ba? Parang wala naman. Pwede mo naman sabihin sa akin kung may pinagdadaanan ka. Kaya nga mag-asawa tayo, hindi ba? Wala nga akong problema, Anthony, okay? Wala akong pinagdadaanan, okay lang ako. Alam mo, baka nagpapaka-OA ka na naman sa kakaisip. Baka mamaya, ikaw lang ang gumagawa ng sarili mong mga multo, ha? Hindi rin maganda yan. Rain, matagal na tayo hindi nagsisex. May mga pangangailangan din ako. Sus! Yan lang ba pinoproblema mo? Di tara, let's go! Hindi nga ako nagsasabi. Nagpaparamdam naman ako. Ikaw yung hindi makapick up eh. Mukha ba akong manghuhula? Kailangan mo lang magsabi, hindi naman kita tatanggihan eh. Pero hindi ko kayang hulaan kung ano yung nasa isip mo. Kasal na tayo ah. Hindi ba dapat sa puntong ito, gets na natin ang isa't isa? Lalo na pagdating sa bagay na yon? Pero hindi ibig sabihin nun na hindi tayo papalya. Sandali nga, yun ba ang pinoproblema mo? Na hindi na tayo nakakapag-sex? Ang OA mo naman. Wala lang nangyayari sa atin ng matagal, malayo na agad ang loob ko. Intindi mo naman sana ako, Rain. Hindi lang yan dahil sa sex, okay? So ano yung problema mo? Parang hindi kita asawa. Pakiramdam ko, ganun na kalayo ang loob mo sa akin. Kahit magkasama tayo, hindi ko maramdaman na nasa akin yung atensyon mo. Hindi mo ba alam kung gaano kasakit yun? Tony, wala kang dahilan para masaktan, okay? Sige, aminin ko. Minsan hindi kita nabibigyan ng atensyon na dapat para sa'yo. Pero kagaya mo, busy rin ako sa trabaho. Iba na ang sitwasyon natin ngayon. May anak na tayo. Kailangan nating kumayod lalo para mabigay natin sa kanya lahat ng pangangailangan niya. Siguro nga Papa Dudut ay iba na rin talaga yung sitwasyon kasi may anak na kami at kailangan namin itong buhayin. Kaya kailangan naming magpursige lalo na sa mga trabaho namin para mapunuan naming dalawa lahat ng pangangailangan ni Baby JJ. Pero Papa Dudut, hindi naman po siguro masama kung magpahiwatig ako sa kanya na gusto kong makipagtalik sa kanya paminsan-minsan. Hindi naman po ako yung tipong aaraw-arawin yon. Kung pwede lang bakit hindi? Pero alam ko naman po na hindi sa lahat ng oras ay may matitira pa kaming lakas para doon. Madalas kasi pakiramdam ko ay kulang ang 24 oras sa loob ng isang araw sa dami ng trabaho ko. Alam naman po ni Lorraine na apat-apat yung pinagsasabay kong trabaho kasi mahal ang estado ng pamumuhay dito. Ano ba naman yung konting pag-iintindi? Ginagawa ko naman po lahat para mapunuan ko yung mga pangangailangan namin para hindi na siya masyadong nag-aalala. Masama po ba na hilingin yung isang maliit na bagay na yon? Alam ko rin naman po na sasabihin ng iba na sex lang yon. Pero may mga pangangailangan din po ako, Papa Dudut, at siya lang ang pwedeng makapuno noon bilang asawa ko. Siguro nga po ay tama rin na siya nang sinabi niya na masyado na akong OA para isipin na ang layo ng loob niya sa akin. Malay ko ba baka naman mamaya pagod lang po talaga siya. Kaya ganon ang reaksyon niya sa akin. Pero hindi ko rin masabi, sa totoo lang. Pinili ko na lang pong magtiwala, total ay asawa ko siya at sa kahit na anong relasyong mag-asawa, napakahalaga ng pagkakaroon ng tiwala sa isa't isa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi ko po kailangang sabihin kung gaano kaimportante ang intimacy sa mag-asawa, Papa Dudut. Sa palagay ko naman po ay sa tagal na ng programa ninyo ay marami na pong nagpadala ng sulat sa inyo na nagkwento kung paano unti-unting nabawasan ang oras ng mag-asawa para sa isa't isa. Tapos ay nabawasan din yung dalas ng pagsisiping nila. Hanggang sa tuluyan ang nawala ng intimacy ang kanilang pagsasama.
Ganon na ganon po ang nangyari sa akin at sa amin, Papa Dudut. Simula po nang kausapin ko si Lorraine tungkol sa mga agam-agam ko ay umasa ko na may magbabago. Pero wala pa rin po. Yung bihira at bilang na ang mga gabing nagsisiping kami. Yun na yung huli. Tapos ay tuluyan na siyang nanlamig sa akin. Ang sabi ko sa sarili ko ay may nagawa ba akong kasalanan sa kanya. Ang sabi naman niya sa tuwing tinatanong ko siya ay busy lang daw siya. At saka nagpapaka-paranoid na naman ako. Masisisi ba niya ako na nakakapag-isip ako ng kung ano-ano? Nanlamig na po siya ng tuluyan. Mahal na mahal ko po si Lorraine pero ang layo-layo na ng loob niya sa akin. Mabuti na lang at nandoon sa tabi ko at umaalala ang kapatid kong si Claude. Ang sarap sa pakiramdam na habang dumadaan ako sa unos. Nang mga panahong yon dahil medyo mauga ang relasyon namin ni Lorraine ay nalalapitan ko si Claude at siyang naging sandalan ko. Sabi niya, wala naman daw siyang napapansing kakaiba sa amin ni Lorraine at parang normal lang daw ang lahat. Ang sabi ko naman ay baka kasi wala siya sa posisyon ko kaya hindi na niya nararamdaman. Ganon pa man ay pinagpapasalamat ko talaga ng matindi na kasama namin si Utol sa bahay dito sa Australia. Kasi sa tulong ni Claude ay nahimasmasan ako sa pagbuhos ko sa kanya ng mga saloobin ko. Sabi ko pa nga po sa sarili ko ay hindi na baling hindi ako pinapakinggan ng asawa ko. Andiyan naman yung utol ko na handang maging sandalan ko. Pero kahit pagkatapos namin mag-usap ni Lorraine ay umasa pa rin po ako na manunumbalik yung dating init ng aming pagsasama. Siguro nga po Papa Dudut naging malaking kahangalan na lamang para sa akin na umasa kasi isang gabi biglang nag-alarm yung sasakyan niya. Mukhang natalbogan na naman yata ng bola ng kapitbahay namin. Minabuti kong silipin para makasigurado at para din na patayin ko na yung alarm ng sasakyan. Alam kong sa bag niya tinatago yung susi niya kaya yun ang una kong hinalukay. Kaso lang ay noong kukunin ko na ang susi ay may nakita akong pregnancy test. Siyempre naman po ay kinagulat ko yon Papa Dudut. Matagal-tagal na rin pong walang nangyayari sa amin tapos ay bigla na lamang na makakakita ako ng PT sa bag niya. Kaya sadyang nakakapagtaka. Noong tinignan ko ang nakalagay na resulta ay para akong sinakluban ng langit at lupa. Hirap akong paniwalaan yung nakita ko pero kung tama ang basa ko sa resulta ng PT test ay buntis ang asawa ko. Dalawa ang nakita kong linya. Kahit sino naman po sigurong asawa ay aabot ng langit ang galit na mararamdaman sa mga nalaman niya. Nagdilim ang paningin ko at sinugod ko siya sa kwarto namin para pilitin siyang sagutin ang lahat ng mga katanungan ko, Papa Dudut. Paano mo ako nagawang lokohin, Rain? Paano? Ha? Anong sinasabi mo? Tsaka pwede ba babahaan mo yung boses mo? Natutulog na si JJ baka magising pa. Sagutin mo yung tanong ko. Sino kinakalantari mong lalaki? Kilala ko ba siya? Sabihin mo! Sandali nga! Hindi talaga kita masundan eh. Saan mo nakuha yung ideya na may kabit ako? Wala ka naman basehan eh. Basehan? Ah, ganon. Eto, saksak mo sa mukha mo. Pregnancy test tapos positive yung resulta. Ikaw lang ang babae dito sa bahay na to, Lorraine. Kaya huwag mo sasabihin sa akin na sa ibang babae yan. Ha? Ano? Kasi si Tanya, yung isa kong katrabaho, pinatago sa akin yung PT niya kasi gusto niyang surpresahin yung boyfriend niya eh. Nakalimutan niyang kunin sa akin sa pagmamadali niyang umuwi. Huwag mo akong gawing tanga. Kung kay Tanya o kung kanino pa man talaga yung PT na yan, hindi mo yung kakalimutang ibalik sa kanya. Ngayon, sabihin mo sa akin, sa ito hindi ba? Kuya, ate, ano ba nangyayari dito? Ating gabi na. Gisigawan pa kayo. Nagising tuloy si JJ. Ito kasing ate mo, tol eh. Nahuli na nga may kabit, ayaw pang umamin. Ha? Paano naman magkakaroon ng kabit niyang si ate? Kami lang naman ang nandito sa bahay kapag wala ka. Imposible yun. Tol, kung may nalalaman ka, sabihin mo na sa akin ngayon. Kasi ito yung prueba ko. Ha?
Ba't may hawak ang pregnancy test? Nakita ko sa bag niya nung kukunin ko yung susi ng sasakyan niya. Nag-alarm kasi bigla. Kaya papatayin ko dapat. Kahit paano ko isipin, hindi talaga kapanipaniwala na sa kaibigan ng ate mo yung pregnancy test. Teka lang kuya. Sigurado ka bang kay ate yan? Baka naman totoo yung sinasabi niya. Sa tingin mo yung pagkakatiwala ng kahit sinong babae sa mga kaibigan niya yung PT mismo? Hindi, di ba? Ang unang-unang gagawin dyan paggagamit, tinatapon. So bakit nasa ate mo yung PT ng kaibigan niya? Kung totoo nga yung sinasabi niya. Malay mo naman, di ba? Teka nga muna. Ba't parang pinagtatanggol mo siya? Hindi ba dapat ako yung kinakampihan mo kasi kuya mo ako? Kayong dalawa? Kuya, hindi ko ata gusto yung salita mo ah. Huwag mo naman ako pabintangan ng ganyan. Lud, kapatid kita. Tinalo mo asawa ko. At ikaw naman Lorraine, yung kapatid ko. Kuya, mali ka na inaakala. Tama na, Claude! Oo! May namamagitan sa amin ang kapatid mo. Ate! Tama na, Claude! Sabihin na lang natin ang totoo para matapos na. Oo, Tony. May nangyari sa amin ni Claude at hindi lang to basta-basta lang laro. Bakit? Anong ginawa ko sa'yo para gantihan niyo ako ng ganito? May mga pangangailangan din ako, Tony. Alam mo ba kung gaano kahirap na kapatid mo yung unang-una kong dadatnan dito sa bahay pagkatapos ng trabaho, ha? Siya na nga lang yung laging tumutulong sa akin na ayusin yung bahay para wala ka nang aalalahanin pagdating mo eh. Alam mo namang nagpapakahirap ako sa trabaho para sa inyo ni JJ, di ba? At saka may problema ka pala sa akin eh. Bakit hindi ka nagsalita ni minsan? Hindi ba kinausap nga kita? Saka napansin ko lumalayo yung loob mo, hindi ba? Bakit hindi mo sinabi sa akin? Pwede naman ako mag-adjust para sa'yo eh. Hindi yung ganito. Kuya! Isa ka pa. Kapatid pa man din kita. Pero nagawa mo akong ahasin. Pagkatapos kitang tulungan para sa junior term mo, pagkatapos kitang patirahin sa bahay ko, gagapangin mo ang asawa ng sarili mong kapatid? Yan ba igaganti mo sa akin? Kuya, hindi mo naman siguro kami masisisi ni Ate Lorraine. Kaming dalawa yung lagi magkasama dito sa bahay habang wala ka. Alam mo na nga may problema kami ng ate mo. Tapos pagsasamantala mo yung kahinaan niya? Anong klase ka? Ngayon Lorraine, sabihin mo sa akin ang totoo. Sa'yo ba tong pregnancy test na to o hindi? Oo, sa akin yan. Sinong ama ng dinadala mo? Si Claude. Wala na po akong ibang nasabi ng mga oras na yon, Papa Dudut. Kung hindi lang po kasalanang pumatay ng tao'y malamang baka nagawa ko na. Pero bago pa ako makagawa ng bagay na pagsisisihan ko ng husto ay umalis na lamang ako ng bahay para mailabas lahat ng sama ng loob ko. Hindi ko po lubos maisip na magagawa sa akin ni Lorraine yung bagay na yon at sa lahat ng pwede niyang kinalantari ay yung sarili ko pang kapatid. At mas lalo akong nanlumo dahil sa lahat ng pwedeng sumaksak sa akin ng patalikod. Sariling kapatid ko pa ang gumawa noon sa akin ng sunod-sunod. Hindi ko po matanggap na makukuha nilang gawan ako ng isang bagay na halos ikamatay ko na sa sobrang sakit. Pakiramdam ko talaga ay gugunaw na ang buong mundo ko. Pero alam ko rin na hindi ko pwedeng hayaang masira ang buhay ko dahil sa mga nangyaring yon. May anak akong umaasa sa akin at kailangan kong maging malakas para sa kanya. Noong sigurado na po akong kalmado na ako ay nagpasya akong bumalik sa bahay para kausapin ng masinsinan ang dalawa. Papa Dudut. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Handa akong palampasin itong kalapastanganang ginawa niyong dalawa sa akin. Pero may mga kondisyon ako. Kuya, hindi mo kailangan gawin to. Manahimik ka na lang dyan, Claude. Wala kang karapatang magsalita. Sa'yo ko pinagkatiwala ang bahay at pamilya ko. Tapos, tinraidor mo ako. Tony,
Patawarin mo ako, hindi ko sinasadya. Kung may natitira ka pa respeto sa akin, Lorraine, hindi mo na dapat ginawa yon. O ngayon, sino nagbabayad? Ikaw hindi ba? Buntis ka ngayon at kapatid ko ang ama. Kung tutusin na, pwede ko kayong kasuhan eh. Parang awa mo na, Tony. Huwag mong gagawin yan. Baby pa si JJ. Kailangan niya ako sa tabi niya. Paano yung pag-aaral ni Claude? Hindi pa tapos yung junior term niya. Ano talagang inaalala mo? Yung pag-aaral ni Claude o yung kababuyan yung dalawa? Hindi na uubra yan sa aking style na ganyan, Rain. Natuto na ako sa ginawa niyo sa akin. Pero gaya nga na sabi ko, handa akong kalimutan lahat ito. Pero may kondisyon. Ano yun, kuya? Sabihin mo kahit ano pa yan, handa ako. Hindi to para sa'yo, Claude. Para kay Lorraine to. At wag mo kong matawag-tawag ng kuya. Sa ginawa mo sa akin, magkalimutan na tayo. Ano ba yung kondisyon na yan, ha? Papauwiin si Claude? Sige! Hindi ko pipigilan! Nasa plano talaga yon. Walang choice si Claude kundi umuwi dahil hindi ko na siya tutulungan sa pag-aaral niya. Huwag ka magbuntong-buntong hininga sa akin, Rain, ha? Hindi ko pa nilalatag yung kondisyon ko. Sorry. Sige, makikinig ako. Anong pwede kong gawin para makapagsimula tayo muli? Simple lang. Mamili ka. Kami ng anak mo o si Claude at yung anak nyo? Ha? Kuya, ano pa naman yan? Hindi na tama yan! Bakit? Kailan pa naging tama yung pagtalo mo sa asawa ng kapatid mo, ha? Huwag ka nang makialam dito, Claude. Pero kuya, mukha pa may pakialam ako? Tony, please! Anak ko rin to! Huwag mo namang idama yung pinagbubuntis ko ngayon. Wala siyang kasalanan. Wala siyang kasalanan. Pero mas lalong ayoko makagawa ng matinding kasalanan dahil sa kanya. Iniisip ko pa lang na dito titira sa pamamahay ko yung anak nyo. Kumukulo na yung dugo ko. Wala na ba talagang ibang paraan, Tony? Baka naman may iba pa akong pwedeng gawin para makabawi. Karating mo naman ako, hindi ba? At sa totoo lang, wala ka sa posisyon para makipagnegosasyon sa akin tungkol dito. Tandaan mo, kayo ng kapatid ko nagkasala, hindi ako! Sige na. Para sa ikatatahimik natin, kayo ni JJ ang pipiliin ko. Ano? Nasa tamang pag-iisip ka ba? Ba't parang napakadali lang para sa'yo na magdesisyon ng ganyan? Oo! Nagkasala tayo pero mahal ko pa rin ang pamilya ko. Nagkamali ako, Claude. Pero gusto ko pa rin itama yung maling nagawa ko. At saka tama si Tony. Ako yung nagkasala. Kaya ako yung susunod sa kondisyon. Hindi. Hindi pwede yan. E paano yung anak natin? Anak natin? Anak mo! Anong ibig mo sabihin? Anak natin yung dinadala mo! Oo, dinadala ko siya pero hindi ibig sabihin kikilalanin ko siya. Lorraine naman! Ate, Lorraine! Hindi ko man gustong nangyayaring to ngayon, pero mas gusto ko mabuo pa rin ang pamilya ko. At kahit masakit sa kalooban ko, kailangan ko tong gawin. Siguro nga po ay may katiting na pagsisisi pang natitira sa kaluluwa ng asawa ko kasi kami pa rin ang anak namin ang pinili niya. Anong akala ni Claude kesyo ginapang niya ang asawa ko ay iiwanan na ako ni Lorraine? Doon siya nagkamali, Papa Dudut. Hindi na rin po ako nagdalawang isip na pabalikin ang Pilipinas si Claude para sa ikakatahimik ng lahat na siya namang sinang-ayunan ni Lorraine. Naintindihan kong kinagalit yon ng kapatid ko pero sa totoo lang ay wala siyang karapatang magalit. Total ay siya naman ang nang-ahas at gumawa ng bagay na maling-mali. Siniguro kong ipaalam sa nanay namin ni Claude ang kapangahasang ginawa niya sa akin. At nalaman ko ring nabartulina ng todo yung walang hiyang kapatid kong yon. Noong payuhan ako ni nanay na alagaan na lamang yung bata alang-alang sa kanya ay mariing ko itong tinanggihan at pinaliwanag sa kanya na hindi ko gustong makagawa ng kahit na anong kasalanan kaya mas mabuti na kung gusto niya, siya na lamang ang mag-alaga ng bata pagkatapos ni Lorraine na mga anak. Alam ko pong walang kasalanan ng bata, Papa Dudut, pero siguro naman ay hindi niyo ako masisisi
kung yon ang naisip kong paraan at naging desisyon para sa aming katahimikan. Iniisip ko pa lamang na araw-araw kong makikita yung bata sa pamamahay ko ay napupuno na ako ng puot at galit dahil sigurado ako na maaalala ko lahat ng panluloko ng asawa at kapatid ko sa akin. Maging buhay na patunay lamang ang batang yon sa naging kasalanan ni Lorraine sa akin, kaya kesa mas gumulo pa ang bagay-bagay at ang buo naming buhay, yung bata ay pinaubaya ko na lamang kay nanay. Napagdesisyon na namin ni Lorraine na magsasama pa rin kami sa kabila ng nangyari para sa pagsubok na ayusin ang relasyon namin. Hindi ko po itatago na sa ngayon ay pinipilit pa rin naming magsama para ayusin ang lahat. Pero ginagawa lang po namin ito para kay JJ at nandun rin po yung nasa sitwasyong kaming kailangan kong piliin araw-araw na patawarin si Lorraine at Claude at hindi ko alam kung magagawa ko silang patawarin ng lubos. Pero sa ngayon, Papa Dudut, ay ginagawa ko po ang lahat para mapunuan ang pangangailangan ng mag-iina ko. Maraming salamat po sa paglalaan ng oras para maibahagi ang sulat ko. Sana po ay mabasa po ninyo ang aking liham at ganoon din po inaasahan ko ang mga opinyon na magagaling sa inyong mga tagapakinig sa inyong Facebook page. Ang inyong kabarangay at kapuso forever, Tony. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1